Guys, uh, let's start again tayo sa topic natin doon sa autocycle sa diesel cycle but now we are discussing about the problem solving. Okay? So shout out nga pala kay Engineer Mark Anthony Kagiwa and then to Engineer Jasper Hanapin. Mga classmate ko dyan Okay? So simulan na natin yung ano, yung problem natin. Problem natin sa number 1. So, ito regarding to sa autocycle. So basahin ko. At ideal auto engine operates on on the air standard hot air standard with k of 1.34 as a compression ratio of 5. At the beginning of the compression, the volume is 6 cubic feet. The pressure is 13.5 psi and the temperature is 100 degrees Fahrenheit. During the constant volume heat addition, so heat addition to Okay? Nangyayari, constant volume, 340 BT are added per cycle. Find the C or the clearance, temperature 3, pressure 3, efficiency, and then the pressure mean. Okay? So, take a look in this problem, this number 1. So, magsisolve tayo ng 25 problem. Okay? So, have a look and then take. Take this answer and then papalabasin natin yan. Okay? Okay, so number one, ang given natin is, uh, okay, number one given natin is an auto-cycle. Okay, then nagbigay siya ng K, which is equal sa 1.34. Okay, nagbigay siya, and then compression ratio or the RK will become 5. Okay, and then at the beginning of uh, compression, the volume is equal sa volume 1, 6 cubic feet. Okay, cubic feet. And then meron kang temperature na 100 degrees Fahrenheit. And then, binigay din yung QA, which is equal sa 340 BTU per cycle. Okay. And that, hanapin mo natin si C. So, si C, alam naman natin kung paano siya makukuha using RK. ba diba? So, makukuha natin yung C using RK is equal sa B1 over B2. Wherein, B1 is equal sa CBD. Tama? CBD. Okay? Plus BD. Over B2 over ano ka? CBD. Okay? So, therefore, equal yan sa 1 plus C over C. Kasi magkakancel yung BD. Okay? So, here, substitute si 5 and then 1 plus C over C. Okay? So, solve natin. Okay? So, input ko yung number. So, ayan. So, 5, then X plus 1 over X. Okay? Therefore, ang sagot is 25%. Okay? So, Okay, so, bali, kukunin natin yung, ano na, yung mass nya is equal sa, uh, ito, diba, 13.57, so, sinulto na siya. so, ilagay natin dito sa so, PBMRT lang. Okay, so, ito yung P1 natin, tapos, mulutapalain natin sa, ano, ito, 144, then 6, then, minultiply natin sa R ng R, which is 53.53, .53. 34 pala. And then, 100 plus 460. So, in that, makukuha na natin si M. Okay? So, 13.75. Uh, 13 then, 14.144. Then, 6. Then, divide natin sa 53.34. Then, multiply natin sa 100 plus 460. Okay? In that, makukuha natin yung mass. So, mass natin is 0.39. Okay? So, 0.3977. So, save natin to sa A. Okay, sinave ko na sa A which is equal sa 0.39 okay, medyo ano siya malabo ulit focus natin dito, 0.3977, so pounds naka pounds, yan pound mass okay, on that, so lagay natin dito, dito, so 39 pounds mass, okay so, CB alam naman natin yung CB ng air CB ng air can be compute as R K minus Okay, so alam yung k natin, which is equal sa, RK pa, yung r pala natin, 53.34 pounds, uh, pounds, falls, feet, over pound, mass, then run kind. Okay, so ayan yan, run kind over yung k minus 1 natin, which is 1.34 minus 1. Okay, on that, so input mo, and then itong temperature 3, nawawala, temperature 3. Okay. So, nilagay ko lang dito. Pag ganun yan. Okay. Continuous yan dito. Then, T3. Where in yung T2 mo? Saan equal? Equal yan. Di ba meron tayong relationship? T2 is equal sa T1. And then, RK. K minus 1. Di ba? Relationship yan. Di ba? Okay. So, T2. T1. RK, K minus 1. So, substitute natin yan dito. Okay, or T1 natin is equal sa 100. So, lagay natin dito 100. So, 100 to, di ba? Ito, 100 Fahrenheit plus 460 then multiply natin sa rk sa loob ah sa loob so 5 risa uh, k -1. So, 1. 3, 4, minus 1 so 1.34 minus 1 so 0.34 na lang to okay so have a look in this problem so dapat ito naka btu eh ito foot pound so divide natin to overall so lagay na lang natin dito dito natin ilalagay so 778 dito na lang 778 Okay? So, i-divide natin yan. So, ito. Okay, have a look in this uh, calculator. Okay, malabo yung calculator. Okay. So, lagay natin dito. 340 is equal sa A. Sinaid natin sa A yung ano, di ba? Yung mass. And then, 53.34. 34. And then, 1.34 minus 1. Okay? Minus 1. Then, 778. Close open parenthesis. And then, X yung T3. And then, 100 plus 460, then multiplied by 5 raise sa 0.34. Okay? Then, close open parenthesis ulit. Then, shift solve. Okay? On that, mo, compute natin si T3 wherein equal sa... Okay. So, equal siya sa 5,207.36 rankine. Okay. So, ito na yung T3 natin. So, hinahanap naman si P3. So, paano natin sa si P3? So, P3 will be equal sa... Saan siya equal? Saan natin siya pwedeng kunin? Kunin natin siya sa point... Sa ano? Dun sa point 2 to point 3. Sa at constant volume. So, on that... So, meron kang T3 is equal sa T2 is equal sa P, P3 over P2. Okay? So, makukumpute na natin yan. Makukumpute natin yung P3 kasi using ito, okay, so makakomplete natin yan. So meron tayong T3, may T2 tayo. So i-complete na natin. So ilagay natin dito, sige. Okay, so P3 will be equal to P2 and then T3, then T2. So substitute natin yung value ng ano. Where yung P2, saan natin makukuha yung P2? so natin pwede makuha yung P2? So, P2 can be equate from this equation. Okay? Ito equivalent din to sa P2 then P1. Okay? Na naka-raise sa K minus 1. Diba? K minus 1 over K. So, from here, gamitin natin to. Gamitin natin to. So, ang mangyayari yan, in summary, P2, uh, P2, P1, then naka-raise sa 1 over K kasi maka-cancel na tong k minus 1 so rk na lang to so ito mapupunta doon therefore p2 will be equal sa p1 multiply ko na then rk raise sa k okay so yan yung p ano natin so p1 then rk k minus 1 and then ito naman equivalent to saan saan yung t3 mo so lagay mo na lang 527. 5207.36. 7, 5, Rankine, over, yung temperature mo which is equal sa 100 plus 460 ba? Diba? kasi itong T2 natin equal yan sa T1 then RK K minus 1 tama? RK K minus 1 lagay natin dito so 5 raise sa 1.34 minus 1 okay so itong pressure mo pressure is 13.65 eh, 75 pala then rk will be equal sa kaya yating rk which is equal sa 5 raise sa 1.34 okay so on the on this uh, problem so medyo magulo ba so ilagay natin ilagay natin sa calculator okay para hindi kayo mas maguluhan so lagay natin p1 13.75 okay 13.75 and then rk raise sa 5 raise sa 1.34 then lagay natin dito 5 which is yung x yung nakuha natin kanina di ba yan yung temperature tama then 100 plus 460 plus 5 risa sa point 34 okay sa tin sa point 34 kasi 1 minus k then kalas so therefore pressure 3 will be equal sa 639.3 point, point tama 0.3 na lang 0.3 PSI. So, yan yung P3 natin. So, mataas talaga siya. Kasi yan yung pinakamataas sa ano natin. And then, therefore, hinahanap naman sa ano, so, tatlo yung hinahanap natin. Hinahanap is yung temperature. At temperature tuloy, yung efficiency. So, in that efficiency, efficiency is equal sa 1 minus, okay, yung medyo malabo, okay, 1 minus 1 over RK, K minus 1. I-given na tayo ng RK. Therefore, 1 minus 1 over 5 raised sa uh, k minus 1. So, 1.34 minus 1. Hingang mamadali tayo. So, 1 minus 1 over 25 pa kasi yung sasagutan natin. Okay. Then, raised sa uh, 0.34. Okay. So, on 0.34. So, therefore, ang sagot natin is 0.34. 42. Uh, ah, na lang 14 lagi natin. So therefore 42.14%. So ayan yung efficiency natin ngayon hinahanap is yung pressure mean. Okay, sa pressure mean nakakabisado niyo pa ba yung formula? Ako oh, kabisado ko pa. So, pressure mean is equal sa ano? Kung wala tayong RP, RK, so pwede natin gamitin yung mga value. Okay? Okay, so kabisado ko yung formula niyan. So, bali ano yan? P1 minus, uh, ay, minus ala P1, quantity RP minus 1. Then, multiply natin sa RK, then K minus 1. Then, may minus 1 din dito. Okay, sa loob. Then, may RK dito. Okay, over, over yung RK minus 1, then K minus 1. Mahaba siya, di ba? So, pakita ko lang to kung paano siya sinosolve. Then, RP, we can get by the ratio of this. Tama? So, RK, K minus 1 is equal sa RP na naka K minus 1 spray K. So, therefore, magka-cancel yan. Cancel yan. So, pwede natin kunin yung relationship niya ng RP wherein RP is equal sa RK raise K. Okay? So, therefore, pwede natin makuha yan. Therefore, 5 raise sa 1.4. Uh, okay? So, lagay natin dito, pressure 1 is equal sa 13.75 multiplied by 5. So, RP ito yan, di ba? RP. RP. So, 5 raise sa 1.34 yan. 3, 4 ha. Okay, magkaano, uh, kakamali. So, 1.34. Then, RP. Uh, minus 1 dito. Minus 1 sa loob. Okay, minus 1 sa loob yan. Then, RK raise sa uh, 5. Na naka raise sa uh, 0.34. Okay, 0.34. Minus 1 dito. Then, RK, which is 5. Over 5 minus 1. Then, K natin is 1.34. Minus 1. Okay, on that. Okay, so kunin natin. So 13 point, ano natin? So 13.75. Ayan, lagay natin dito. 13.75. Multiply sa ano? Uh, 5 raise sa 1.34 minus 1. Then 5 raise sa 1.34 minus 1. Then 5. Then over. 1, 5 ulit. Minus 1. Then 1.34 minus 1. So, makukuha natin yung ano natin, RP natin which is equal sa Okay, so ano so ang nakuha natin dito is ano, medyo malayo sa sagot. So tingin ko may mali tayo dito. So ito, hindi pala ito yung gagamitin natin kasi nga ito P1, 'di ba? Ang RP natin kukunin natin dun sa pressure 3 over pressure ano, pressure 2. So from that, from that pressure, So, ito, hindi ito yung gagamitin natin na ano, kasi P1 to eh. P2, P1 yan eh. So, gamitin natin is yung P, P ano natin. So, ito. So, P3 natin, sa kasi P2. Okay. So, gamitin natin yan. So, lagay, na, lagay natin dito. So, P3 is equal sa, ano, 639.3 PSI. And then, P2 will be equal sa P1, which is 13.3. 13.75 raised sa uh, ito yan, di ba? RK natin equivalent sa ano, 1.4 tama? Uh, RK natin 5 pala raised sa uh, K 1.34. Okay? On that, okay, yan natin i-save natin yan sa so uh, 639.3 then 13.75 Then, 5 raised sa uh, 1.34. So, ito yung, ano natin. So, RP yan. Diyan manggagaling yung RP. Okay, so nagkamali tayo. So kaya anong parang mali yung sagot eh. Okay, so therefore 5.38. Okay, so 5.38. So i ko na lang to sa sabi natin sa D. Okay? Sinave ko sa D. Then balik tayo doon sa pinaka equation natin. Ito 'yon, 'di ba? Mali yung sagot natin eh. Kasi dapat talaga ano eh. So mali 'yan. So, ayan, 200 ano eh. Mali yung sagot. So, ilagay natin dito is, so, instead of RP natin is 5. So, ito yan, di ba? So, tanggalin natin yan. Lagyan natin ng D. Okay? So, therefore, ang sagot is ito. Tama? So, RP natin, ah, RP tuloy. Pressure mean is equal sa 161.28. Okay? 28 PSI. Okay? So, yan yung pressure mean natin. Okay? On that, so ito malito ah. Malito. Malito yung RP na to. So, dapat 5.2, ano yan? 3.8. Okay? 5.3.8 yung RP natin dito. Okay? So, mamali yan. Kasi ito, P1, P2, P1 yan. Dapat P3 over P2. Okay? Yan nakita akong mali. Okay? So, other uh, other formula dito is ito. So, pressure mean is equal sa worth net over Q net, uh, QA, ah, uh, BD pala, BD, wherein, si QA mo, we can get from uh, Q net natin, uh, itong W net or Q net, we can get from efficiency multiplied by QA. Tama? Meron tayong value na ito, may efficiency na rin tayo. And then, may BD tayo, which is equal sa volume 1 minus volume 2. Okay? Eh, mataas yung volume 1 mo, So on that okay nakuha naman na natin yung efficiency. Efficiency natin will be equal sa saan ba nakuha na natin. Na nakuha na natin kanina, ito yon ito. So 42.14% multiplied by 340 BTU. Okay, so kung saan na lang kayo mas madalian, okay? And then itong volume natin will be equal sa ano imbihan natin, 6 cubic feet. Okay, si B2, paano natin makuha? Diba, RK, may ratio ka ng RK. Then, RK, which is B1 over B2. So, therefore, uh, B2 will be equal sa B1 over RK. Okay, so, therefore, lagay natin dito, 1. So, ano yung B1 natin? So, 6 over, 6 cubic feet over RK, which is equal sa 5. Okay, so, ito, cubic feet to. Tatandaan, cubic feet, para maging PSI yan, So, ito, gawin mo muna tong sa isang BTU. Ah, sa, tama, sa isang BTU, meron tayong 778. Tama, 778 foot pounds. Okay, foot pounds. So, in that foot pounds, kailangan mo ma-convert ito into, ano? So, meron tayong 1 oh, cubic foot, 1 uh, one, one feet square, is equal sa 144. So, divide natin yan ng 144, okay? So, malinaw So, ito. So, ganyan yung gagawin natin. So, ilagay natin dito. So, 42.14. Then, multiply natin sa, sa 340. Multiply by 778. And then, 6 minus 6 over 5. Then, conversion into feet square. Inches square. Kasi nga, ano tayo? Uh, tawag doon na uh, naka-PSI na yan. Okay? So, therefore, 1,638 pa rin. So, PMI natin is equal sa 161.26. Tama? 26 or 27 PSI. So, parehas lang yung nakuha natin sagot dito. Tama? So, therefore, ayan yung sagot natin sa number 1. Okay? Okay, so number, tapos na yung ano, take a look din sa nasagutan natin ha. Okay, so number 2 tayo. An auto cycle engine with a 15% clearance operate on 0.227 kg of air. So, kg per second of air. Intake state is 100.58 kPa and, and 37.7 degrees Celsius. The energy release during the combustion is... So, energy release. Ibig sabihin, yan yung QR natin. Tama? Okay, QR. Release eh. Okay? is equal sa 110 kilojoules per second or kilowatt for the hot air standard with a K of 1.32. Compute the PBT corner. So, on dami na ito. Medyo matatagalan tayo na ito pang itong anihin natin. And then work, and then efficiency, and then pressure mean. So, ito, compute pa ba natin yan? Yung mga corner nila. Parang medyo matagal ito eh. Sige, compute natin. Walang problema. Okay. Okay. So binigay ko na 'yung given. Okay, may 15% tile clearance, may mass tayo, may pressure, may temperature, may QA. So heat release, kung study pala natin 'to, hindi 'to ano, heat rejected kasi during the combustion. So ibig sabihin, ang nangyayari is QA 'yan. Hindi 'yan heat rejected, okay? So correction lang. And then K, so K, K natin is 1.32 for the hot air. And then yung need natin dito is yung lahat ng corner natin. Eh, medyo to. Sige, try natin. Sige, walang problema. So, dito, binigay yung C. So, therefore, makukuha natin si RK. So, RK is equal to 1 plus C over C. Or, 1 plus 15% over 15%. Okay? So, therefore, ilan yan? So, lagay natin dito 1 plus 15% over 15%. Okay? Okay? 10%. Therefore, okay, gawin natin 23 over 3 na lang. 23 over 3 ang RK natin. So, at that, alam naman natin yung formula ng T2. T2 will be equal sa T1. So, at, at state, ano tayo? 0.1 to 0.2. So, 1 to 2. 0.1 to 0.2. So, RK, K minus 1. So, at here, given na natin to, di ba? So, 37.7 plus 273. Gawin natin absolute. So, naka-Kelvin na yan. Then, 23 over 3 na naka-raise sa 1.32 minus 1. So, gawin natin dito. So, lagay natin dito sa 37.7. Multiply natin sa plus 273. Then, 2, 23 over 3. Then, raise sa 1.32 minus 1. So, paano naghahabol tayo? So, therefore, ang sagot natin is 596.23. Okay, Kelvin. Okay, meron na tayong T2. How about naman si T3? Si T3 naman. Ay, hindi. So, ano naman? Isa-isa tayo. So, pito naman. So, sa si pito natin, makukuha natin sa relationship yan ng PBT relationship. Okay? Sa isentropic. Therefore, P1, P2, P1. So, RK. Magiging RK na siya. Tama? So, RK raise okay. K. Tama? RK raise sa okay. K. So, therefore, ang P1 natin, equivalent siya sa, nabinigay ba? So, 100.58 kPa multiplied by RK which is 23 over 3 raised sa 1.32. Okay? So, lagay natin dito. 100, then 0.58 multiplied by 23 over 3 na naka raised ano? Raised sa 1.32. Okay? therefore, ang sagot natin is 1.32 1479.76 Okay? So, kila Pascal yan. O, meron na tayong tito sa katiwan. How about naman si, ano, Si volume 1. So, si volume 1 natin, pwede natin ma-complete by PBT. Uh, ideal gas. So, P1, B1 is equal sa MRT1. So, si P1 natin equal sa 100.5358 kPa. And then, ito naman, volume natin nawawala. And then, mass is equal sa 0.227 kilo kilogram per second multiplied by R. R nang air. R ng air, hindi mawawala yan, okay? 0.328... 708 kilojoules per kilogram kilogram kelvin. Then multiply natin sa temperature which is equal sa 37.7 plus 273. Okay, nagmamadali tayo. So B1, so B1 will be equal sa Okay, so lagay natin dito 100.58 then x then equal sa 0.527 then 0.28708 then 37.7 plus 273. Okay, then shift solve. And then, equal volume natin is equal sa 0.21.021.13. Okay, so cubic meter per second. Okay, so how about naman si uh, B2? Si B2, makukuha natin yan sa relationship ng RK. RK is equal sa B1 over B2. Okay, tama ba? So, lagay natin dito. So, B1 over RK. Okay, so ganyan na siya. So, ang mangyayari, substitute mo to. Okay? And then, cubic meter per second over 23 over 3. Kasi yun yung RK natin. So, therefore, kung kukumpute natin to, so divide natin to ng answer, tapos 23 over 2, 3. So, therefore, ito ang sagot. So, 0.02262, ano, 25 cubic meter per second. Okay? So, meron na tayo mga volume. Volume 1, volume 2. So therefore, compute natin si T3. Si T3 naman mo compute natin by using ito. Ito, di ba? So QA is equal sa MCB kasi meron tayo dun sa ano sa tawag doon sa hit uh, heat heat added siya, di ba? Sa 0.2 to 0.3. So T3 T3 minus T2. Okay? So ito lagay natin dito 110 kilojoules per second. Okay? then equal sa m binigay yung m 227 kg per second multiplied by cb cb is equal sa r k minus 1 tama r k minus 1 which is equal sa 0.28708 then kilojoules uh kilojoules per kilogram kelvin over k which is equal sa 1.32 minus 1 okay then t3 natin will be mine ano siya t3 will be equal sa t3 tama nawawala And then, tito natin. Ito na yung agad yun, di ba? Tito. So, lagay mo tito, which is 596.223 Kelvin. So, solve natin si T3. T3, we can solve na T3. Okay? 1, 1. Then, lagay natin 0.277. And then, 0.28708. Then, 1.32 minus 1. Then, X minus 596.23. Okay, then close. Okay, and then you solve. Therefore, ang sagot ng T3 natin is 136.38 Kelvin. Okay, walang degree yan. So, Kelvin lang. Okay, so next is yung uh, next natin is yung pressure. So, sa pressure 3. So, kung sa pressure 3, di ba, meron tayo at 0.1 to 0.2 So, point, point, ano pala, point 0.3 to point 2, So, meron tayong constant volume na nangyayari dyan. So, at that constant volume, meron tayong mabubuong P3, P2 is equal sa T3, T2. Eh, meron ka na pala na ito, di ba? Na, na compute mo na yan. So, therefore, meron ka rin P2. Si P2 natin, makukompute natin by using, ano, o oh, sige, ito muna. So, lagay natin dito, si P3, P2 is equal sa T3 over T2. Okay? So, lagay natin to ano yung lalagay natin sa P2? So, P2 can be... Oh, shit! Then, uh, may ano pa tayo. So, lagay natin dito si P2 and then multiply natin sa 1136.38 Kelvin over T2 is 596.23 uh, Kelvin. Okay. So, saan natin makukuha ito si P2? Si P2 we can get this P2 by the relationship of P1. Okay? So, relationship natin ng P1. Okay? So, saan ba yung P1 natin? So, P1, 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 P2, P2. Ito, P2, di ba? P2. So, P2 is 1479.79. Okay? So, on that, in that case, okay, So, ayan, kunin natin so 1479.79, then 113836.38. Okay, 38, then 596.23. Okay? So, therefore ang sagot natin is 28. Tama? 2820. So, P3 will be equal sa 2820.4. 4 na lang. Nakuha natin 39. Okay, 0.4 na lang kilopascal or eto kung i-derive natin to P3 will be equal sa P1 RK raise sa K then RP where in RP natin ito yun diba RP natin pwede natin i-equate natin dito tama RP so therefore uh, lagay natin dito P1 natin is equal sa 101 uh, 100.58 then RK natin is equal sa 23 over 3 risak sa K 1.3 And then, RP will be equal dito sa uh, Ito, tama Okay, lagay natin dito So, purahin natin to Okay, then multiply natin sa 23 over Ay, mali, mali, mali Okay, 23 over 3 And then, na naka-raise sa Okay, raise natin to sa 1.32 Okay, then multiply natin sa Sa 100.3 pala Okay, 150. Okay, so same answer lang siya. Okay, so dinerive ko lang. Okay. So para hindi kayo mahirapan. So ganun din, 35. Medyo lapit lang siya. Okay. So therefore, kuha na natin siya. So si ano na lang, si si pre si ano na lang tayo. Ang makukuha, kukunin na lang natin is yung P4. Okay. Si P4 naman, saan natin siya makukuha? Sa relationship ng 0.1 to 0.4. Okay, sa 0.1 to 0.4, so nagkakaroon tayo ng ano, constant volume. So on that constant volume, meron tayong P4 is equal sa P1 final, then P1 is equal sa T2 at uh, t 4 then t 1 Okay. So, si T4 natin, may problema tayo. Si T4, hindi natin makukuha. Yan, paano natin makukuha? So, i-ano muna natin? I-solve muna natin si T4. Si T4 natin, we can solve this T4 by using uh, using the uh, ano bang ano, yung kaninang dinerive natin. Okay? So, T4 will be equal sa ilagay natin dito. So, okay. Derive ko na nga lang. Ito kasi equal to sa Uh, diba yung dinerive natin? T4 is equal sa T1 RP. Tama? So, pwede natin solve. Okay? So, equal na pala to sa P1, and then, T4 is T1, then RT, then over P1. Therefore, cancel, cancel. Therefore, P1 is equal sa ilan? Ilan? So, P1, RP. Okay? So, ito, lagay natin dito, 10, 100.58 KPA, and then RT will be equal sa, ito, yung na-compute natin to Okay, ito 'yon. Yung T3 over T2 'yan. Okay, T3 over T2. Okay, so lagay natin dito, so 100.58 then lagay natin dito is 1 ano ba? 1136.38 over 596.23. So therefore, ito lang sagot. So ang sagot natin na pressure pressure for So, P4 natin, P4 will be equal sa, at yun makita, so, 191.7 KPA. Okay? KPA siya. Okay? So, KPA. And then, after that, si, ano na nawawala? Si, ano pa nawawala? Yung P4 natin, ano pa? Ano pa nawawala? Si T4. So, si T4 natin, T4 can be solved by temperature So, uh, 37.7 plus 273. Then, multiply natin by ano nga na to? So, lagay natin yung value which is equal sa 1136.38 Kelvin. Then, 596.33. Okay, Kelvin din. So, therefore, temperature mo dito is in Kelvin. Okay, so 37.7 plus 273. Then, close natin. Then, 11... 36.38 over 596.23. Okay. So, therefore, ito na yung sagot natin. So, 592.1762. Okay. Tapos ang laban. Tapos ang laban. Uh, o, oh, tama-tama. 62 Kelvin. Okay. Kelvin yan, ha? Ang Kelvin. Okay. So, next number. So, solve na natin lahat ng temperature saka pressure. So, at every corner wherein Itong B1 mo sa B2, di ba B1 is equal sa B4, yung natin sa solve, and then B3 is equal sa B2. Okay? So, wag nyo nang isa-solve. Kasi, panggulo lang. Kasi, auto tayo eh. Okay? So, next naman is yung work net. So, sa work net, okay, sa work net, eto na siya. So, alam naman natin, work net ng ano natin is equal sa QA minus QR. Okay? So, minus QR natin. And then, after that, meron na tayong MCB T3 minus T2. Then, here, MCB T2 at T4 minus T1. Okay? So, since nakuha na natin lahat ng mga value, hindi ganyan yung gagawin ko. Ba't, pat ko papahirapan yung sarili ko? Hindi ganyan. Ang gagawin ko, mag-derive ako ng formula. Sarili kong formula. So, therefore, MCB. Gawin ko tong MCB, tapos, i-factor out ko lahat ng T1. Okay? Alam ko naman yung T1 eh. So, ito, gagawin ko tong RK, relationship na yan, RK, then K minus 1. Okay? Ito naman, RP minus 1. Okay? Then here, magkakaroon ka ng RP minus 1. Okay? So, na-derive ko na yung formula sa QA, and then, ito, meron tayo na ito, saka ito. Okay? So, meron tayong RP. Wherein RP natin, makukumpute natin ito. So, save ko na lang. Okay, RP will be equal sa 1.9. Okay, so, lagay natin sa D. Then, RK is 5. Okay, RK is ilan? 23 over 3. Okay, save ko to sa A. Para medyo ano tayo. Medyo mabilis. Okay, so, lagay natin dito is 0.227. 2 to 7, tapos ito lagay natin CB. CB is equal sa 0.28708. Over, K natin is 1.32 minus 1. And then, lagay natin yung temperature. Temperature 1 is 37, 37 ba? Or, uh, ano, 37.7 plus 273. Okay? Last, lagay natin yung RK natin. Ano yung RK natin? Equal sa uh, 23 over 3 raise sa uh, k minus 1, which is 1.32. Uh, 32. Okay? Then, multiply natin sa rp, which is equal sa 1.91. na compute natin. 1.91 uh, na lang. Okay? Minus 1. And then, here, lagay natin dito, uh, rp, which is 1.91 minus 1 ulit. Then, close natin yan. Okay? So, solve na natin. Okay? Take a look. So, 0.227. And then, 0.28708, 28708, Then, lagay natin dito is 1.32 minus 1. Then, temperature. Temperature is equal to 377, 7. then plus 273 sa loob. Then, lagay natin sa loob is A, which is equal sa yung ano natin, RK. So, lagay natin 1.32. Okay? 1.32 ba? O 0.32? 0.32. Okay, then RP, which is B minus 1, and then 1 minus 1, then tagay natin B minus 1 ulit. Okay, so close. So therefore, ito na yung al natin. Work net will be equal sa lumabas sa tawas. Ito yung lumabas sa tawas natin, ha? Okay, 52.68. Okay, 68 or gawin natin 6, so gawin natin 52.7 na lang. Kilowatt. Kasi malapit sa answer eh. Okay? Okay. Na-derive uh, tayo ng formula. And then, after that, efficiency ang hinahanap. Efficiency. So, sa efficiency, makukumpit mo na agad yan. Dalawang paraan yan. RT or RK. Okay? So, 1 over RK, K minus 1. Eh, alam, alam mo naman yung ano. Diba? Formula 1 minus 1 over 23 over 3. Yung RK natin. And then, 1.32 minus 1. So, palabasin natin yan. So, 1 minus 1 over, ano natin, 23, which is A. Tama, yung A natin. Then, 1.32 minus 1. So, therefore, ang, ang sagot natin is 47.81. Okay? 80, 89. So, 47.89%. Okay? So, yan yung efficiency natin. So, ngayon, hinahanap is yung pressure mean. So, on that pressure mean, alam naman natin lahat yung mga value ng RP ng na RK natin. So, direktain na natin, huwag na natin pahiraman sa natin. So, P1 then RT minus 1 then multiply natin sa RK then K minus 1. Diba? Kung matatandaan mo. Okay? Kung matatandaan mo. So, K minus 1 yan. Then may 1 dito sa loob. Okay? Then multiply natin sa RK ulit. Okay? Over then rk minus 1, then k minus 1. Okay, so substitute natin yung value, which is, ano bang, ano natin, uh, value, si 101, 100.58, kPa, and then lagay natin yung rp natin, which is 1.91, yung nakuha natin, di ba kanina, then minus 1. And then, lagay natin sa loob, which is equal sa 23 over 3 na naka-raise sa 0.32. Okay, May minus ko na. Then, may minus 1 din sa loob. Then, ito naman, RK, which is 23 over 3. Okay? Over. So, 23 over 3, minus 1. And then, lagay natin dito. K natin is 1.32, minus 1. So, therefore, ayan na lang. So, A na lang sa kabi ang gagamitin ko. So, 100.58 multiplied by B natin. B is RP. And then, lagay natin sa loob. 23, ah, uh, lagay natin A na lang pala raise sa 0.32 then magma minus 1 ka dito sa loob, minus 1 then close natin, then A ulit uh, A, which is RK, tama then lagay natin dito, A minus 1 RK minus 1, then K 1.32 minus 1 so, therefore, ito na yung makukuha natin, 300 sa 300, sarado ng 301 okay, pressure mean will be equal sa 301 KPA sarado ha. Ah. Okay. KPA. So, ito yung PM natin. Okay? So, take a look dito sa mga sagot natin. So, ayan yung magiging answer natin. Okay? So, dalawang, dalawang problem pa lang. Mahaba-haba na. Okay? So, next ano tayo? Okay, guys. So, number 3 tayo. Number 3. So, diesel ay engine naman tayo. So, in an ideal diesel engine compression is from the 14.7 PSI. So, 80 degrees Fahrenheit, uh, 1.43 cubic feet and uh, 500 PSI. Then, 16 PTU per cycle are added in the heat. So, make the computation of the cold air standard and find the temperature 2, temperature 3. Uh, okay. Temperature 3 and then temperature... ano Okay? Lahat, okay. Bin, kinuha. Then work, then efficiency, and then pressure mean, and HP for 300, 300 cycle per minute. Okay? So, from here, medyo mahaba tong solution na to. Okay? So, gagawang ko na lang siya ng, ano, ng, ano niya, competition. Okay? So, okay guys, uh, ko siya ng competition, medyo natagalan ako. So, ang ginawa ko is first, kinuha ko yung given. Okay, so diesel cycle to. So, nagkaroon ka ng compression, ano dito. Okay, compression, then heat addition, then expansion, then rejection. So, ang mangyayari, kinuha ko lahat ng given. At the same time, so, from here, wala kang given na mass. So, makukuha mo yung mass by PBMRT, nakalimutan ko. So, P1, B1 is equal sa MRT1. Okay, so, nilagay ko kung temperature, itong mass na to. So, mass natin, makukuha natin dyan. Kung kukunin mo yan, substitute mo to, 14.7. Then, ito, uh, yung ano mo, yung volume mo is uh, naka cubic feet. Then, multiply mo sa 144. Ito, multiply mo sa 144. And then, yung M mo. So, kunin na nga natin para ano. So, 144, 14.7. PSI, then multiplied by 144 para maging, ano, maging feet square lahat, maging feet. Then, lagay natin sa volume. So, 1.32, okay? 43. Then, equal sa mass. Masang nawawala. Then, 53.34. Then, temperature is 80 plus 460. Okay? Dapat nakaran kayo. So, ayan. Ito na siya. Okay? nakompute na natin yung mass, which is equal sa 1.05 uh, pounds. Pounds mass. Kasi ito, magagamit natin sa pagcompute ng, uh, ng T3. Okay? Sa so, T3 natin. So from here, kinuha ko lahat ng mga ano yan. So at ano tayo, at 0.1 to 0.2. So ito, kinuha ko na siya. Okay, so na-derive na. Okay, so tito ayan. So si B1 naman, B2 naman, complete mo yan by using, okay, ganun ulit. Okay, and then next, kung pa, step, kung paano makukuha si T3, so meron kang value ng QA na binigay, 16. Okay, and that 16, per unit mas yan, di ba? So, lagay mo per unit mass, which is equal sa point, point ano ka, point uh, 16 over 0.105. Okay, yun, nakuha natin. Pounds is equal sa, yung CP natin, CP is equal sa CP, CP. Diba, CP is equal sa R, K, K minus 1, tama? Which is equal sa 53.34 uh, pounds, force, feet, 1.5 mass rhyme and then 1.4 then 1.4 minus 1 then convert natin to into BTU kasi BTU to so 778 para ma so magka-cancel to cancel BTU maangat then ito t 3 t 3 ang nawawala eh may T2 tayo nakuha natin tito ito yon di ba substitute ko na so therefore T2 will be equal sa ito okay so ayan yan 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 kung papansin niyo ayan na yung T3 okay So, yung mas natin kinumpit ko pala dito nakalimutan ko lang highlightan. Okay, then B3, B3 is equal sa RC. Okay. So, yung RC natin makukuha yan dun sa ano eh ito ito. Yung RC natin B3. So may RC tayo. Gamit itong temperature, okay? May temperature 3 na tayo, di ba? Temperature 3 over temperature ano natin? temperature 2. Then, multiply natin sa B2. B2 yung nakuha natin here. Okay? So, B2. So, makukumpit mo na si B3. Okay? Using RC. Okay? Sakanda so, mo yung RC, ah. Kasi itong RC na yung magagamit sa efficiency yan. Okay? And then, si T4 natin, diba, may relationship tayo nakuha, which is equal sa T4, T1, RC raise sa okay? K. Then, eto. Okay? So, medyo ano lang siya, medyo matagal lang, natagalan na ako mag-solve. Pero, mabilis lang yan kung kakalcue mo lang. Kasi kinakalcue ko lang ito eh. Kung ano, kung kakayanin eh. Okay? Then, P4 natin is equal P1, R series sa K. So, ganyan pa rin ang relationship. Okay? So, on that, makukuha natin si efficiency. So, ito, manumanuhin na lang natin, compute natin si efficiency. Manumanan na lang ba o computing ko rin? Wait lang ha. Sige, computing ko. Okay guys, so bale, kinumpute ko na siya, nasa likod. So ito yung word sa ano natin, efficiency. So word net over QA is equal sa 1, 1 minus RC raised sa K, minus 1. Then multiply mo sa K, RK, K minus 1, which is, then multiply natin sa RC minus 1. Yung RC natin, nakuha natin yan by temperature 2 sa temperature, uh, temperature 3 sa temperature 2 relationship. So ayan yun. RK can be can be given by using your uh, clearance. Kung may clearance ka, makukuha mo yan. Pero since wala ka, so P2, P1. Okay? So, makukuha natin dyan. Or P, P1, P2. Okay? So, makukuha yan. B1 over B2. Okay? So, kinuha ko lang siya in terms of pressure. Okay? So, nakuha natin na RK natin is 12.41. Okay, and that 12.41, so, i substitute mo yan dito. So, RK natin ito, di ba? Na-substitute na, na ko na, okay? Minus 1. Then, here, 1.4. Then, RK is 12.41, 12 raise sa K minus 1, which is 0.4. And then, multiply na sa RC, which is ito. Ito yung value. And then, eto, dito na siya nag-arrive. So, 1 minus 0.394. Then, efficiency will be equal sa 0.659. Then, efficiency, ito. Okay? So, 60.6%. So, lapit tayo dun sa answer. And then, okay, next is yung pressure mean. Okay. So, derivable naman na yung formula natin. Dinerive ko na yung formula. So, pressure mean is equal sa PI, yung yung ano natin, yung pressure 1 natin, multiplied by RK, then K, na nasa loob, And then, RK, K minus 1 sa loob ulit. And then, RC minus 1. Okay? Minus RC raised sa K minus 1. Over K minus 1. Then, RK minus 1. Okay? On that. So, ito. Hindi binigay yung ano. Binigay ba yung ano? Binigay yung pressure. So, binigay yung pressure is 14.7 uh, 14 PSI. And then, RK natin. Binigay din. So, nasolve natin. Ito yun. Diba? Okay? Then, K ito yung K dito. Then, 12.41 yung RK na naka minus 1 naka raise. Okay. Then, RC minus 1. Then, ito RC raise sa K minus 1. Over. Over ito. 1.4 minus 1. Then, 1.41 minus 1. So, computein nyo na lang. Ang makukumpute dyan is 39.83. Uh, 83 or, kung i-round off natin, 39.9 PSI. Okay. So, next is yung quirt net ang hinahanap, which is yung HP natin for 300 cycle per minute. So, ang nangyayari dyan, yung cycle per minute natin, yan yung revolution. Revolution per minute natin. Pero, since ito ay, ano, engine to, cycle per minute ang gagamitin natin. Okay? So, from here, alam naman natin formula. So, dinerive ko rin yung worth net. Okay? So, work net, dinerive ko rin. So, ito na yun. Work net is equal sa, eto, PB yan, di ba? PB is equal sa MRT. So, nagkaroon ka, nag-arrive ka dito. Eto pa rin yan, QA over QR yan. QA, QR yan. Okay. Yan pa rin yun. So, nag-arrive lang ako dito kasi nga, mas gusto ko yung ganitong formula. Okay? So, MRT1 over K-1. minus Okay? Kasi pag dinalive ko pa to, medyo mahaba to. So, maratagalan tayo. So, kaya inan ko na, sinol ko na lang. Okay, so MRT1. Pero pwede mo rin gamitin tong QA, yung value ng QA mo. Tapos yung QR, using, using yung ano, yung tabag doon, MCB. Tama? MCB T1, ay T41. So, dito, direkta ko lang kasi para direkta yung solution. Okay? So, may RK ka. In terms of RK yung ginawa ko. Okay? So, ayan. So, nilasasit-shoot mo lang yung value. So, since ito ay naka-foot pounds, yung arm mo, foot pounds, so, kailangan maging BT. Yan. So, divide natin 778. So, hindi mo nakita yan. Okay? Then, here, ganoon ulit. So, 1.4, 12.41, raise sa k minus 1. Then, ito naman, RC minus 1. Then, ito, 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 ito ulit. Okay? So, ayan. Ayan siya. Ayan, ayan. Okay, hindi naman focus, so focus natin. Okay, so 12, uh, ayan. Okay, yan yung RC natin, naraki sa 4, then minus 1. Then, compute nyo na lang. Compute nyo, ang lalabas dyan is 9, so lalabas is 9.69, 44. Okay, so on this, hinahanap is on HP. Okay, so binigay yung cycle per minute. So, okay. Binigyan yung volt net. So, volt net, ito yung formula ng power. Power will be equal sa pa net multiplied by RPM. RPM din kasi yan eh. Okay? So, multiply natin siya into 30 per minute. Okay, 300 per minute pala. So, magka-cancel to. Cancel si cycle, cancel si cycle. So, matitira is BTU per minute. Okay. And that, may conversion tayo to BTU per minute, which is equal sa 42.4 BTU per minute HP. So, ito, cancel na yan. Cancel na HP, maangat. So, therefore, ang sagot natin is 68.59, 59.3 HP. Okay? So, sinolve ko na para, ano, kasi medyo gabi na kasi. So, ayan. So, take a look na lang. Take a look sa mga, ano natin. Okay? Okay na, Okay. Okay, so number 4 tayo. So, lahat yung sagot natin dito is tama. Okay, tumama tayo lahat dito. Okay, so tama lahat yan. So, ganyan lang ang pagsasolve nyan. Okay, so number 4 tayo. For an ideal diesel cycle with an overall value of K, which is 1.33, then RK natin po uh, 15, and then RC is 2.2.1. Then, pressure is ano? oh ito lang. Pressure lang binigay. So, paano natin makakumpute to? So, ganito lang yan, brat. Okay? So, take a look on this problem. So, number 4. Okay? So, last number lang muna yung gagawin natin. to so, number 4. And then, the last 21 problem will be solved part by part. Okay? So, para hindi tayo matatagalan, at the same time, makaka-save tayo ng time. Okay? So, gabi na kasi dito. So, may pasok pa ako bukas. So, iyan na natin to. I-solve natin to. Okay? Okay, guys. So, bali ang, ano natin, ang given natin is, so, number 4, given is equal sa, uh, K natin is 1.33, And then, equal sa RK natin is 1.15. Then, RC is 2.1. Then, pressure 1 is equal sa, okay, 97.9 kPa. Okay, P kPa. So, yun na, required is P2 and then pressure mean. Okay? So, si P2, kaya natin isolve yan. Okay? Using the relationship between the T2, T1 is equal sa P2, P1 raised sa k minus 1 over k, which is equal sa Rk din to, tama? Rk raised sa k minus 1. Okay, given yung RK natin. So, from here, mangyayari, ito lang natin kunin natin. Ito lang kukunin natin. So, from here, magka-cancel to. Cancel kasi parehas ng exponent. So, mangyayari, P2, P1. Okay? Na naka sa 1 over K na lang yan. Then, RK. So, from here, pwede ba natin ipapunta doon sa kabila yung exponent? So, multiply natin both side by ano yan? Raise natin sa ano, Risa K. Okay? So, magka-cancel yan. So, P2 multiplied by A is equal sa P1, then RK Risa K. So, therefore, pressure 2 is equal sa 97.9 kPa. Okay? kPa. Naka, ano ba? Naka, okay? Ah, uh, wait, wait. Okay? Okay. Then, multiply na rin sa RK which is equal sa 15 raised sa ano 1.33 okay so solve natin yan okay so 97 uh, nawala yung calculate 97.9 then multiply sa 15 raised sa 1.33 okay so therefore ang pressure to natin ay mataas so 3589.0.08 kPa okay in that pressure okay so Kumpitin natin sa PM. So, si PM, kabisado ko ulit yan. Kabisado natin yan. Hindi yan mawawala sa utak natin. So, PM is equals sa initial pressure multiply sa RK. Then, eto magkakaroon ka ng K. Tapos, RK, K minus 1. Then, multiplied by RC minus 1. Then, 1 minus, oh, Lagi na natin sa baba, dito. So, RC raised sa K minus 1. Over K minus 1. Then, multiply na sa RK minus 1. So, from here, pm, pressure means. So, lagyan na natin substitute natin. Okay. KPA. 7.9 KPA. And then, RK will be 15. And then, K natin is 1.33. Then, RK is 15 raise uh, 0.4. Uh, ano? 0.33 pala. 0.33 wag 1.4. And then, multiply natin to by saan? RC 2.1 minus 1 then quantity ulit para mag close itong dalawang to and then minus 2.1 raise sa K minus uh, K so 1.33 minus 1 over over yung K natin which is 1.32 eh, 33 minus 1 then here K natin is 15 minus 1 so sagutan natin dapat ang lalabas sa sagot dito is nasa 602. Okay, 600 kasi nasa answer. So, 91. So, lagay natin. 91. So, lagay. 97 pala. 97.9. Okay. 97.9. Multiplied by 15. Okay, so 15. Then, 1.33. Then, 15 po, 15 raised sa Then, 2.1 minus 1. Okay? Minus 1. Okay? Minus 2.1. Then, raise sa the 1.33 minus 1. Then, close natin. Then, here, 1.33 minus 1. Then, 415 minus 1. So, close natin. So, therefore, ang lumalabas na sagot natin, PM natin, is 601.3 ano to, 72, 63 kPa. Or, round up natin, si 602 kPa. So, tama yung sagot natin dun sa problem. Okay? So, from here, eto lang siya. Take a look sa diesel. Madali lang ang diesel. So, basta, marunong ka mag-derive at the same time, makaka-derive ka ng mga formula. So, limitless ang pag-derive mo dyan. Ang problema. So, ano solve mo yung mga hirap na problem. So, ano na? Okay na? So, continue natin yung ano? Continue natin yung tawag daw yung problem, 21 problem so, sa isa-isahin natin 'yan para mas marami kayong matutunan. Okay? So, thank you and then God bless. Okay? So, goodbye na. And then good night. Thank you.